Pangatalo. Kalau si Flair gina na kuan niya? Ina na kita na ikatiya ni Fleur ga. Ito na ito gina na. Gina na kuan ni Flair gina na kuan niya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga bangsami sa Manayan na berziarah kami sa Taif na bumisita ang tanong so mga darpa matatago saya sa giyang kaya Taif isang dinagyang utuwa darpa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumyongon siko masa indulunian so agama Islam siko mga tao saya na bayran din na riyadiyum sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ate so buntala gyang kaya karsaliran saya madagal mambu ipiko karsada saya mambu mga sili dagyan kaya darpa lalan mga sili dagyan kaya lalan yung kaya Taif na darpay niya marani sa Makkah darpay niya mipupuro kapalawan so yung kemasantan wag yung kaya lalan na mga takdagay alalan mga pupuro alalan kadamo sa mga palaw kaya ini yang aya teragagi yang papagdan tanong na lagi din sumuntirwa ka nagira ko na kude sukuan yan aircon niya ya kayo Hirap ko pasama na ka doon. oh ko persa sa makina na di kayo kaya man to na kondisyon no teman to so mga palaw at si Bapak Mayor ay kakadiyo na si Haji Umar o tagyang ito amatay dro akadiya si Haji Masror at si Ante Alia si Jamal atau si Haji Jalal, masya Allah. Yang itu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi ko to kapululunan yan si ko mga tao sa Makkah, so mga pamilya niyan na miyaulaw lagi ko to ragu na bituan sa Amul Huzn na inobay ni kariba tagi ang kaya maalumata kanon na adumbusi kong mga ulama tano adumbusi kong mga ulama tano mapakauntuliran na kaya kapunutulatan oron kaya ko to Amul Huzn narago no to tigtan wa kapakambuko na gurata ginawa miyawlawla si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu surago na miyakaperangan na miyawafat so isa ko mga sudua si ko
mga pamilya niya na turun din ako marani. Isaw din so darudupa iya na so Khadijah radhiyallahu an na ikadu na so bapa iya na so Abu Talib na miyawafat sa giyang kuto Aragon. Nagyuto isa bapa bito na giyang kuto Aragon na Amul Husn na pakikilang tanudan na giyang karsada mga takadagan. Kekik bisa digaring. Pusuk ibul karu dan nakilitan orang. Sa likod. Anta sa mga karsada papiko-piko lagi ang kalanugas na mga laumbod na yung alala. Amana naging na katutulungan tanong na lalanasan po sa mga tarak. Nanti pag-istorya kan. Salam sa giyang ay jamaah na sisiran mambu miyakasu sa Jeddah da sa lagaw kay Haji Rayyan si Aldin Malawani. Salam rakanusan sa Jeddah. Panganitan si ko Allah mapipiakanusan. Terus tanu agyang uto tutulan tanu agyang uto Amul Husn ragu na sunabitan wa Muhammad na tanton yan din ako miyagdam agyang uto arata ginawa sabab nuto sa agyang uto agyang wafat agyang uto isa ko kebabayaan niya na manusia aso karuman niya na so Khadijah radhiyallahu anha. Agyang iya historia sa Taif na biri emosyonal ay paman na so titu-titu muslim kaya padalaman sa paratian nagkubayaan yan so agama Islam nagkubayaan yan na tanto so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gira kanagiyan nagyang kaya tutulan na pemaniko naman buwag yung kutuarat na ginawa. Miyawafat so karuman yan sa giyang kuto Aragon na miyakatundungan paman so bapayan na so Abu Talib Amaru Ali radhiyallahu an katawan tanu so Abu Talib isa penanan bapa Rasulullah pagari amayan pagari wa mau nabitan wa Muhammad so Abdullah ibn Abdul Muttalib miyatay sa giyang kuto Aragon isa ini masa sunabitan wa Muhammad na giyang kuto ba gubidam sa kanyan sa rata ginawa ano ano ya ke buminag kakon mayawa
Okey. Atau bersulala nasa gede tanuan namai. Banyak nak suki bukan video. Ada. Saya sampai Bulkara. Oh, sama. Yang utuba Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nam yang katun juga mia wafat yang utua mga tawa pamilya niya nagup kebebayan yan. So Abu Talib na benar kudaskan yan na sulad ko Islam na naway din yang kutua kaya dipinsaan yan ko Nabi Tanwa Muhammad si ko diron kakabinasay o mga pedaloksiyan pamilya niya na ginan sa mga Quraysh na tanto kung mabagara kaya dipisan niya si Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na banyan din namya pikira sumungus kanyan sa Taif sagi nga ada pa sumuman tano si inian udinan dulu niyan sa mga tao si sa Taif sa pagi sabutan niya kiran sa agama Islam kalo-kalo na ada na mga tao sumul ko Islam pakikilang akarkano na nagyang kaya kay Bulkar sugat video kan kay Bulkar yang kana na kuan binaning na kay Bulkaranan tama so biro ron yan kila aywa kida masbut ahsan ano ka kilang tanubu amayag yang kanana kay Bulkar yang aya padugo mga jamaatan na banda sila nun pagda yang aya Taif na isa kapin yang na matanggusok climate saya api apan na may poporo ugaid na so climate na matanggaw lagi ang kaya piyagda na may atrak na inukimanin lagi ang kaya window ruas sa atrak yan na yan na may katanggaw stud na matanggaw ay darpa lagi ang kaya tayo api apan na yang kaya mamlaka yang kaya Saudi Arabia na mayaw so climate na bidaw lagi ang kaya tayo so climate na mapiyak ang matagaw salam sa yang kaya pagariya ka na si Hamim Sarip salam rakasan ko sa Hamim tunay niya dia kena yakile yang ana na pagariya kana kuan Haji Amin subuh-subuh lagi tu dia kan aya pembentai ruang sana ini kada dia kan atan
Insyaallah yung kaya kapag sa puro na katulungan tanong yung ito ang mga karsada sa buba. Nakapiyapi punta lagi kaya tayo kami kukuha at sa buba na mas may bukuro kami. Atas mga amo bas wahid kerde ada ramadasa ada awal ke bulkarsa ilenog yung amo biyak kalal amo Bulkar yan. Tamaron na sa buba. Gian ko to ba sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gian ko to arago na amul huzn na miya pikirian na sumos kanya sa giyang kaya taif na tinimo yan saya so mga kabain pilok sa pagintaw sa giyang kaya taif yun yan siran ko agamatan ng Islam. Way lagyan ko to mapipikiro na bitan wa Muhammad segasakaw sa kanian nago bilang atawan niran sunabitan wa Muhammad nago pagadatan niran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na so pakaagyan ko to pinggulaw layranon taman sa mitimo-timo so mga tao loks wata, malaataw, mga datu, mga bai na riyadiyumiran sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dasiran sulat ko agamatan ng Islam. Saya tutulan na sukun sunabitan wa Muhammad na anggota sa diyang gaya lawasian nuntan na kaya palian sabab sa giyang ko to kaya ruba kay ranon kaya rabi mayran si ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ginan ni kala biyag daw mo nabitan mo Muhammad kamar dengan ito nudan tanong na giyang kaya katindagi si ko agama nagugap pagagama Islam na ad na mga tawa dirga din kaswan nagwad na mga tawa Peridung kaira. Ada benar kaya kuasa nam ni kap motor-motor perangaranan. Ada Oh ay. Sama na yan na mini puro talog sa giyang atay pati yung matalog sa mga walay. Sama na yung punta na taif. Kuminot kar kami kagay namya kay leka sa himar. Unta? Ada tanwari mau maguna sa gita ki Bulkar. Are mang insan? Are. Jamal.
Ari ada orang pegeda. Datang Bulkar. Tama kaya mga minus na oras. Ito isyo. Yang untuk ba Di mayor. Pwede rin siya kaya. radio miran sunabitan wa Muhammad da sakatawa maka dadar paro inuntana gumya max ator kumin was ator na ini rong tariran si gunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam taman sa pedariwaya na dia buah paladas ki gunabitan wa Muhammad di dan betu yaro sa tanto din ako sakitan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dia kutua oras na dia kutua sakitiron na miya kaum sa Jibril alaihi salam law alam na sa Jibril o di na dia kutua malaikat kumakadin sa dia kutua dua mga lapalaw sa Taif di tanong din nakatawan wanda si matatagwag yang kutua mga lapalaw na miyakin pitiray si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tigiyan hay Muhammad na sa kanatigiyan ni sumisiyap ko bigibir sa giyang kaya palaw paman nagiti kabaya wallah subhanahu wa ta'ala na pamatigiyan ko kabaya ka pagurdir kar kami ito ba kami agyan kaya dua palaw sa agyan ka na ng mga tawa romini hasar ka ya kasakit ang kairan na nagagagamit ito bagiran ngayon na sunabitan wa Muhammad nakatawan tanwa Nabiyur Rahma miya balus kanya na Nabi limu si kulang ulang wano mga tao paman na ada matatag rarangit si ko puso nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu idas kanian mabaya o bagyan ko to mga malaikat ito bagiran nagyan ko to mga lapalo si sa Taif na ayan isumbagyan kiran na tigyan na din ka na napunggulaw la ay panganyakan si Allah subhanahu wa ta'ala na adam buwa masa o di na mo magyang kutua masa ayang kaya mga tao sa Taif o di na so kabubudan sa ayang kaya mga tao na sumulsiran ko Islam na miyat tumanag yung kutua kabayaw na bitan wa Muhammad sa ayang kaya masa tanong na ayang kaya Taif na nayad na kadagalan saya nagoya bubaling saya na mga Muslim niya mag-Islam sila alhamdulillah ina ni kapyaw nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam malas kanya ni kanapi malas kanya ni kasubar nagu niya kalalay mo sa giyang kaiya mga ummat yan so alhamdulillah isa pa na mapanuto na misirkan wa tutula sa giyang kaya ingad ang Taif na giyang kutua Gaswat Hunain so kaya tidawa sa Hunain na oriyan na no Fathu Makkah so nabitan mo Muhammad na yakit tidawa siran sa ikong mga tao sa Taif alhamdulillah ito naman isa ba pamya kapag Islam sa mga tao sa masyaallah itu location niya di mana neno ka inshallah na ilaing tanong buwa may agyang ko to darpa o katawan mo agyang kaya driver agyang biyag na kami sa taxi agyang ko to darpa akyad na nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uruniran na riyabag so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam salam ki Halim Rinibatan saya si busing na Rahami Halim masyaallah pagari ko pumamagindag ka na keterang ka maghaj insyaallah na pag isinabuta ka
At ano saya makabeto isa ka zaman na ya getunan sa Malapira naguka pa patutanga sa giyang kaya haj. Salam rakasan Busing Halim. Si mana si Busing mo? Si Halim? Rini Bata? Salam Kisaima Kambia Junair Munawara si Bapa Daru Dima Didaagan. Salam ki Ima Maday si Datu Amia Haji Zaman si Datu Amia si Saldi Mang Bisa. Salam ki Kuya Nash Haji Nasir sesanganon sama na sa Jeddah. Salam ki Asnaira Haja Aisa Umbunga si Hanipa Begel si Ima Maday Supmak si Rakim Sangkupan Manso si Khalil Erdim. Salam ki Wasima Sarip Bakaraman. Isan tunay kabaya ka pasalubong ka sa kaya pakatatayan na ka di. Malungasan kumintan ubang kabaya swabaya. Si Tonton Yasir Ismail, si Lia Dumrang Makaumbaw, si Siti Sarip Zuhra Ibrahim, si Abu Nasir Abu Abdullah. Salam ki Bapa Lawa masyaallah. Pagani ko sigo Allah abgal dupan sumur ka uyang kana na darulupa ka. Si Yum Danu Hayatun Nur Ibrahim. Salam rakanusan si Saida di Ampau, si Johari Pisarip, si Muhaima Yusuf Dayamil, si Bai Saripada Huway. Si kami sama na sa Taif kaya pileni wa kuan at mo mga piris wili razaya. Masyaallah sa Taif kami man to. Si Mabai Saripada, si Dayamuna Subu-Subu. Sino si Dayamuna Subu-Subu? Salam ki Samsuding Ali Sanaida Alilang di Malapis, masyaallah. Si Mahir Kibad, si Halim Umpar, Sami Mina, Janna Raskal. Salam ko mga bangsami sa Riyadh, masyaallah. Janna Raskal, mabipiyakan usana ng sa Riyadh. Si Aina Haji Mu'min, Hamim teruga sa lagi nga na mataida dato akwan ipagtampo. Salam ki Ashraf Abdul Wahab Jamal, si Hubayb Abdul Wahab Jamal, si Rahim Muhammad, si Sanaida Alilang di Malapis, Magaluyan Makabato. Salam Salima Aba Abu Hamza Namraida Sarip Tumanong, Janisa Abdul Haki Abdul Halim Alawya Abdul Ghafur. Salam ki Ihsan Magumnang, Anisa Mimbatas Pagumpig. Salam sa giyang kaya pakatatayaan na pagariyak na si Abdul Samad Malawani. Miyaki lang sama kuya sama sa mga amo. Kagi na tumitinig sila sa karsada. Si Rahim Muhammad, si Matayan sa Lulot, masyaallah babuya mindag lagi nga Matayan sa Lulot. Madagal lagi Peris Willy Razaya. Iya, dito reste dia na hinang mga borto-borto na restaurant na. Wala na pa ad na mga ibili Razaya. Salam sa iya kaya pakatatayan na panuguhan na si Abdul Ghaffar, si Jam Nur Abdul Aziz Haji Aisa, si Rasad Pamaloy,
si Inabai. Salam sa giyang kaya pagariyakan na piyakatiya si Husin Sarip, si Naila Lanto bint Haji Suud, Ihsan Magumnang, Haji Raisa Mauday, si Nuraima Mapantas, Aisa Asrifa, si Napi Mikawayan, salam kay Ate Guldin Malawani Sarip, si Khadija Abdullah, si Ummu Syamil Masakal Ampaso. Ay lagid na gyang Baguio gyang utay pagdugon si Alan Haji Nur, salam kay Love, si H, si Badria Sulaiman, si Anisa Mimbantas Pagumpig. Salam sa giyang kaya pakatatayan na karumakan na si Rufaida Amirul Hamza, si Malika Sarip, salam rakasan ipag. Inshallah na kumasuy tanong sa Kuya Junali, si Miam Corontos, si Abu Janna Sulaiman, si Max Sultan, si Aino Bashir, si Mahida Makapandi, salam insan. Inshallah nasaktan man ni Kesusaya inshallah. Baka panimongasan si Bayaw. Samanudin Ila, si Abdul Basit, si Lovely. Salam rakanusan ki Kuya Hufir. Pamangkin Hufir. Masyaallah. Si Ahliya Khalil, si Baydang Karon, sila Imam na dasiran makaunot. Kami buhay ay miyaka tarosi sa Taif, si Kuya Aldin na sa Jeddah Siran. Si Baydang Karon Sinsuat, salam ko mga taga Cotabato, si Nurhana Subu, Nuralin Panggaga Romero, masyaallah, tabarakallah. Si Ummu Hafiza Magumnang, Alinor Gandamato Makatantos, tasi? Salam nami agyang ko tuwa piyakat tuya. Nago kebebaya-baya nami bebu ami. Ada salakaw. Sagyang ko tuwa First Lady agyang kaya bapami si Mayor. Si Haji Umar. Ada salakaw ki Hajja Amina Sarip. Salam rakasan na babu. Biar dimuntay ba mo? Perumananak mo, salam nami sulang ulang wano mga loksami. Di mentay sa giyang kaya live tano. Lagi dagi ako to loksami First Lady agiyang kaya bapami si Haji Umar. Salam mga si kakak. Assalamualaikum. Haji Amina. Pagandakod mga uma. Masya Allah, jalan na magangabit mga uma. July 11. Na flight kami seko alas 8 sa gagawin na inshallah nasisa kami din sa Manila. So mga update ko mga kadina kagay ko gagawin na madagal na miyag flight. So tundog na gyang kaya kapag magyang kaya mga kadiyo taman sa mga ambelingan siransi ko mga darpa isada masyaallah pula. Yang ko ba nyek po zaman na ya pag flight so mga kadi ano ka so mga tunga na ini ron nasanod ni mata ron na mga law. Masyaallah, tabarakallah. Yang ko ba madagal si ko mga kaditano si Mia Pantaga kapatay niya wafat alhamdulillah. Pakasabar no Allah subhanahu wa ta'ala so mga pamilya yang ko to kaya pantagiran saya nagyuti ukuran na mapya benar ko so pamiliran na miya kagadam siran sarata ginawa na ugay na ditanutukeran naka ukuran to Allah subhanahu wa ta'ala adna haditha miya aloy
kalbihan nagyang kananap kapantag di maghaj lalakaw paghaj na usi kapantag ya kapatay na malabala sa tanto mapabagian yan. Ugay nagyang kaya hadith na may bibilang aya si kung mga hadith na daif malubay agyan ko to hadith inusaya na ng mga ulama agyan ko to kababalo niya na daif aya mat nagyan ko to hadith nagyan ko to katro Rasulullah man kharaja hajan famata falahu ajrun ila yaumil qiyamah tawala mo yuti matan niya na bata mo hadith man kharaja hajan famat sa tawat ti Nabi tanwa Muhammad lumalakaw lumiusi ko walay niya na paghaj famat na kaya pantagan nakapatay sa giyang ko kaya paghaj yan na bagian yan at Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang ko balas sa taman sa di makatindag sualungan amori naman ito agiyang ko balas bagan wallahu subhanahu wa ta'ala sa malabalas sa taman sa di makatindag agyang ko bangkit na pirap man ito agyang ko paman na balas sa imong kaigaran wallah agyang ko ba makapakasabaran wallah sa mga pamilyeran nagu pamakasulsiran wallahu subhanahu wa ta'ala si ko surga na mipraksiran sa mga pamilyeran. Aya kapag mamisan kuya sa naiya Terminal 1 na si ko July 11 aya oras yan na sobra alas 8 sama no to na mga alas 9 alas 10 na posto kami sa Terminal 1 inshallah biidnillah July 11 o di ako karibat na 8:45 PM 8:45 PM agyan ko to kapag dan sa lamisan apakaw mami sa Terminal 1 salam ki da Saima Dansal Haji Ansari si Gajali Mahmud Abdul assalamualaikum kuya waalaikumsalam si Samuel si Faris salam sa giyang aya pagaryakan na si Muhammad si Baikan Gumandal si Abu Nur Hasan Padati Zam Api Rasnia bint Ustad Rashad ikaw pa kaya magziyara saya mamisyati sa mga kadi sa Taif importante na sa mga ID na aawidan sa mga ID alhamdulillah. Masjid bin Abbas. Ada Masjid Bimbas? Enggak, bin Abbas na. Bimbas? Bin Abbas ke Makkah, Masjid Abbas. Abbas. Ini sawi mikat. Mikat tani ana fi. Tani. Masjid Abbas, ana lakin sakar maftuh ma fi. Sakir dahin? Alas. Khabir masjid. Teko so Masjid Abbas. Alas sakir. Ibu garoh ada makan. Kalas. Dia ko na Masjid Abbas kata sa mga kadiya pada miyamanungsan. Mga Indonesian dan da Indonesia. Di tanoron tumpad gagawan. Sarado ko na gaya Masjid Abbas. Mana Palestin? Ya Muhammad. Salam ki Jamal Basman Mikmik Nagamura. Google Palestin. Palestin. Salam si kong mga bangsa tanong sa Jeddah. Si Sik Nerp Sultan Ali. Si Nisa Sabino Salam. Sani Sarip Salam. Abu Aiman Romangar Salam Rakano Romangar ito na pamilya ng Romangar si Anisa Mastura
Salam kay Nurshida Shuaib. Sama lagi sentro Taif. Di mampugi Madinah niyan, city niyan. City Taif. Ada garib Muhammad wala bait kam dakika. Garib. Bago tano close yagi ang kaya live tano na sungan tano da nagyang uto adar pa tuna ini dar pa agyang uto ba penutulun tano so nabitan wa Muhammad na riyadiyem o mga tao si sa Taif. So wajib na ako nila mo. Api-api sa Taif pare. Terus saya. Ada mga kayo pa yun. Tayo pergi sa kuan. Pergi sa ini sa Sabino. Sino sini sa Sabino? Anto na ko ni patugin na mayor. Si Bapa Mayor naiman to na yan na kakakadion. Nagwaya patugin na yan na si Haji Umar. Yuti miyapili ya sa gyang utama mga ngaran na miyatiro amiron. So kung sa Umar ka uba kasoy so begrian. Kaya taon tanong sa Umar na mabegra manusia. Napanganin tanong siya ko lagi tud mabuhi matataro sa kumasoy agi ang kaya begra agi ang kaya lukstan wa si Haji Umar. Na mapipiagi nawan yan para sa pamilya niyan. Amin. Agi kaya mga jamakan na si Haji Jamal. Dan pagali si Haji Jamal. Salam mga siranagi. Assalamualaikum. Si Bapa na si Haji Umar, si Jalal, Haji Jalal. Salam mga mo si Mrs. Kagu si Samia. Suata ka Sapia. Salam merkasan Mahal. Kami na. Allah. Ya salam kasan hati. Magap man di maintain na. Yang ito nudunu sa kuwan, biro ibangala na siya na si Masrur. So dadnanan sa mambu. Si Haji Masrur. Si Darudupaya na si Madam na si Haja Nur Ain. Haja Nur Ain. Si Samia na dad mo pagalin. Uy natagon yan mo sa Nur. Haja Nur Samia. Ay mo muso Nur na sindo na basira na kasindo-sindo eh. Kaya nga napipilis na bagano katakawi. Siya na si Haja Aliyah. Ito na Siti Aliyah oh. Salam mang Si Haja Siti Aliyah. Ante amiyan na napiakatu yung mambu na. Ate Hasanor. Salam kong iba pa Hasanor. Masya Allah. Manukan ng pakalan at kaba maranid na gyang utuwa ko. Adar pa sunguan tanong na niyo may lagi. O ando to na ibunta lagi ang utuwa adar pa. Kudi na mo sa liga. Si Nisa Sabino nas kanya kung si Uday sa Maliwanag. Hindi insan. Uday. Salam ko mga tunga na yung minsan sa Maliwanag ay punsa Madang Maliwanag Waluadato Matampay ay katakan Matampay Malalagwiru sa bubungaradapan Salambak mga tunga na yan minsan sa Pantawaragat pagningusi ko Allah mapipiyakan sa Langon inshallah nawad na makaniniyatra wa paghaj maka taga Pantawaragat nawad sa katanok mani maka pamagunuta inshallah mga tunga na yan sa Matunggo may mapimoki fina هذا في موقف وين هذا مكان هذا مسجد علي مسجد علي هنا رمو لا وهذا ثاني لا روح تاني لا هذا مسجد علي هذا مسجد في مسجد لازم انت روح sawa-sawa انت انا ما بمالو ها روح sawa-sawa هذا sumiyang tanong ba? Dito mga sumiyang. Patay isu pudi tanong mana rin sa
Biar ba jadi preklamo mo sa korte. Minsan hina. Kaya kanalagan katanggap ko katong manirun. Sinan man ni mapiap. Ada asan mo tawa. Apa ako yan dyan? Ayo, tidak ada alam Ate sa kodrid. Sad na yapang naman sa mamla ka akawan. Power mode. Anda. Laban. Ada sa pabiro ite kuan. Nanayawan niusan. Isa kong ka kontenera pagawidan ni Jala. Ya beger. Sama na yan na may katapad no. Giye kung sudar pa sunabitan wa Muhammad na sayaran na riyadiyum. Saya sorap tori bapak. Jan, walau kau nela kaya. Tama kayo naman. Mana ka dito? Salam ki Ustad si Wata-Wata. Sa Taif kami sama na ya. Salam ki Abu Juhara Rombran. Ano si madingar kong nama ma? Hamam. Ano torgitan no to? Ya, Abu Pakistan, Itali na. Kuin masjid. Uwi na nan. Assalamu Wala na tan. Hindi ka tulog sa naman. Ada makan? Ay lang tanong na naging uto akuan. Wait, ada makan side. Ha? Ada المكان الذي رموه النبي صلى الله عليه وسلم. والله ما في أي معلوم؟ بس مسجد عداس هنا، مسجد علي، مسجد نبي. Tidak bisa dikatakan. يا أبو يمن السلام عليكم. فين هذا مكان النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذا هو؟ مسجد عداس. ما شاء الله. مكتوب هنا بعيد ولا قريب؟
طيب Kaya madagala pumanong siya mga kadi. Kilay ni wag kaya mga kadi makapupunon. Nagip si Darpa. Yap si Darpa so nabitan wa Muhammad na ron sa kaniya na riyon tara no mga tausi sa Taif. Sama na yan, marani tanong ron dun. Ada Masjid Adas, ha? ايوه هذا الشجر Sajara? Pag-atos ito lagi ang mga Yaman. Ha, ya Abu Yaman. وين هذا مكان رموا النبي صلى الله عليه وسلم؟ هو كلام فوق بس ما ادري فوق؟ جبل جبل؟ شوف هذا مسجد ايوه مسجد ورا مسجد وراء رمان رمان كيف رمان Ate, susah mo yang ay, mo yang tan. di mana daw na rin Ano ada? Ate, kudumat speed. Eh, kumentan. so mana yan nasita no sa kaya kaya Masjid Adas. Gaya nga iadar pa kaya umaanta no na madakala istorya saya. Gaya nga yung mga tao si inisita no gaya nga mga Yaman na di na ko nakatawan no ando gaya ko tadar pa anto na ini. Darpa ronon miyaw lagi ang ko to pianutultan wagi. So ano nga muna ini rason? Roman? Roman? Gyan ko to ba, kuhan, pituan na ka sa mga tunganayakan na lagi dagyang na pagariyakan. So langulanguan no Bashir, ito na ini, di makatero sa mga rarata. Sabar tanod na nan, importante na niat tanong sa yan na napigilay tanong si kung mga katunganayan tanong, mga bangsa tanong sa saranaw. Agyang ayadar pa piyamanunguan no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam didnanan kaiwasan masyaallah sa kanip pagkakonrakano didnanan kaiwasan apias so nabitan wa Muhammad nakatawan tanwa mapias sugal bagyan uwid na miatoon sa mga tao arini dira so nabitan wa Muhammad ginanip kulawla aya tunudan tanong na sumano siya na kakasuatatan ron. Importante na yung tanong di suwasuatan. So, kadanan tanong Rabbul Alamin. Importante na di tanong di manggalabag. So, sangan tanong ron. Uy, na kakasuatatan ron. Kung mga tao na di kagaga. Lagi dukat ro mga yaw na mga imam. Tigiran na so kasuatan kasi kung mga manusia gayatun la tudrak na paman na gayatun la tudrak paman na mapuruan na pangarap di prautan da pagkasuat si kung mga manusia so alhamdulillah
kumuha sa balas, importante na nabamarata suniatan no. Pabayaan tano si Randon. Gyang ko to ba, alhamdulillah, mas madakal sa mga tawa anto na ini. Kebubayan nira na gyang kaya to na ini. Di tano din galabagan, alhamdulillah. Sanrakano susalam mga pamilya ko, mga ginawa Neno ay salag na masana makilala tanwi rambu ay manap kesuwe na gida sutaw na di nga kilala na di nga mabasaan sa marata yang uto ba naman apias wallahu subhanahu wa ta'ala naad na mga tawa keton naka di siran di makaterus di mapiasi ko wallahu subhanahu wa ta'ala suto su wallahu subhanahu wa ta'ala so mga Yahud so mga Nasara na ad na mga katero at teruiran na marata imaana kapaman ayad na dira ni mapag-isaw-isaw ayad na dira ni mapapakaito na sukad ng tanwara bulalamin nasa katanop na yung mga manusia yung ito ba paman na di tanu kagaw ba tanu suwa-suwa taso manusia ito na ini ay sampul yan kagay ko tumabi di kami sa Jabal Tur natira na ino ko ito dakimun yung ito ko na bangalak naman yung ito katabi dro na Palaw at tiabi dami. Upang makukimong karoon na mapakaya di ka maparo na mauluka. So alhamdulillah kanabad na aurata ba melay. Da aurata ba melay paman na bataro kilay sa aurat. Yung ito kapakandi di tarami na Palaw tuwag ito paman na kakelebu dira kataro tumabid. So alhamdulillah paman na ditanod no to Suldan, Masya Allah, tabarakallah, importante na sa mga tawa sumusuporta sa Rakatano kubabaya sa kaya ditaro niya sa salamat rakan waki sang ibu salamat na nagyang ko to ba subartano sa mga pamilya kanu na subartano yad ni kulaw la sa kaya social media Masya Allah. Masya Allah. Sagi kaya mga pagariakan katawan na kan na paman na di kerata ginawa ni gira paman na sa kan ni di mapamakay to agi kaya mga pada mga marano. Alhamdulillah. Subasabar kanun. Agi ko to ba kawan na kaya live tano na ato na ini si tano buto man ni kagi paman na kanababsaya matatenu sudar pa yung mga yaman ni sen ini na siya tinadadar pa matatendu dira na katawan wandi saya na ino ka ubad na pada maka tunay ni kituro yan siya katano na miyaw masaya swakto tunay ni semboyang kami ya ada kami mga semboyang Masya Allah. Yang itu bahasa Bartan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tol, pakasabarkan, Masya Allah. Naino ka, anong oras na sabutan po yung mga tao, Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.